Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Jay Villaverde Sagala. At sa video na ito, magluluto tayo ngayon ng garlic mushroom chicken. Nako, sobrang sarap nitong recipe natin ngayon dahil sigurado mapaparami ang kainin nyo. Kasi pwede ito sa almusal, tanghalian, or hapunan. Sigurado magugustuhan ito ng pamilya ninyo at mga kaibigan ninyo. Kaya naman kung ready na kayo, ito na ang ating mga ingredients. So gagamit tayo ng manok. Kahit anong part ng manok pwede yun. Pwede rin ang breast part kung yun ang preferred nyo. So gumamit din tayo ng sibuyas na puti. Kinat ko na into pieces. At ganun din ang bawang. Kinat ko na rin ito into pieces. Gagamit din tayo ng butter, pamintang durog, at patis, konting asin, all-purpose cream, kahit anong cream pwede yun, evaporated milk, at gagamit din tayo ng mushroom. So ngayon, kung ready na kayo, umpisahan na natin ang pagluluto. Sabayan nyo ako. Ngayon naman, nagpainit na ako ng mantika. Dahil ang kaunahan natin gagawin ay ipiprito natin muna yung manok. Yan. Ang maganda sa pagpiprito ng manok, kinakailangan mainit na mainit yung mantika para hindi siya kumapit sa kawali kasi yung iba dumidikit sa kawali. Kaya dapat mainit na mainit yung mantika. Yan. Bali-baliktarin nyo lang yung manok hanggang sa maluto siya inside out hanggang sa ma-achieve natin yung pagka-golden brown niya. Hanggang sa maging malutong siya. Yan. At kapag na-achieve na natin yung pagka-golden brown niya, so pwede na natin tong hanguin. At pagkatapos iset aside muna natin yung manok kasi ipiprito naman natin siya sa butter. Yan, hanguin muna natin siya. Yan. Ngayon, ginamit ko yung kalahati ng butter na ini-ready natin kanina. So yan, tunawin lang muna natin yung butter ng konti. At kinakailangan medyo low heat lang tayo, no? Para hindi masunog yung butter natin. Kasi pag malakas yung apoy nyo or yung temperature, masusunog yung butter eh. So sa procedure na to, ilalagay natin yung ating manok na prinito. Kasi ang reason, pakakapitin natin yung lasa ng butter dun sa ipinrinto nating manok. Yan. Lagay muna natin siya. Low heat pa rin to guys ha. Yan, halu-haluin lang natin siya. Mabilis na mabilis lang to, mga 1 minuto lang pwede na yun. Kumbaga, pakapitin lang natin yung butter dun sa manok. Halu-haluin lang natin siya. Yan, ganyan lang. Yan, bali-baliktarin lang natin siya hanggang sa kumapit yung butter. At pagkatapos nito, yan, pwede na natin yang hanguin yung manok kasi kumapit na yung butter sa kanya. So mabilis lang, ganun lang, mga 1 minuto lang siya. Ngayon naman, inilagay ko na yung kalahati nung natira nating butter kanina. So at this point, lulutuin na natin yung ating sauce. At ito na ang magbibigay sa atin ng special na flavor. Yan, yung butter. So medyo low heat pa rin tayo ha. Okay, kaunahan nating lalagay yung ating sibuyas. Mas gusto ko itong puting sibuyas kasi mas bagay siya dun sa sauce natin. At bukod dun, manamis-namis kasi ang lasa nitong sibuyas na puti. Masarap din naman yung sibuyas na ginagamit natin na pula. So, pero dito sa sauce natin, mas maganda itong puti. So, medyo luto-lutuin lang natin to. Mga 1 minuto, haluin lang natin ang haluin. Yan, halo-halong ng halo. Mga 1 minuto lang. Okay. Ngayon naman, ilagay na natin ang bawang. Ito na ang magbibigay ng isang extra flavor or yung aroma dito sa ating niluluto na garlic mushroom chicken. So ang maganda kasi sa sibuyas at saka bawang, yung medyo lutong-luto sila. Hindi naman yung tipong parang masusunog na siya, no?
Kailangan yung sakto lang. Okay, halu-haluin lang natin siya. Mga 1 minuto lang. At pagkatapos, pwede na nating ilagay ang mushroom. Yan, haluin lang din natin ng haluin. Igisa lang natin yan. So, andyan ang sibuyas, bawang at saka mushroom. So, ganun lang guys. Ganun lang yung pagkakasunod-sunod. Low heat lang tayo. Para hindi masunog. Ayan. At ngayon naman, ilalagay na natin ang all-purpose cream. So, ito na yung magbibigay ng talagang pampasarap dito sa ating sauce dahil ito yung isa sa pampalapot. So, mas creamy, mas maganda. At pagkatapos nito, pwede na rin nating ilagay ang ating evaporated milk. Yan. Sabay-sabay na to guys ha. Dire-diretso na yung paglalagay ng mga ingredients natin. At pagkatapos lagyan na natin yung paminta natin. Yan, spread nyo lang yan. Ilagay na rin natin yung asin. Konting-konting asin lang. Kasi mahirap naman pag medyo napaalat, no? Ngayon naman, ilalagay na natin ang patis. Konting-konting patis din lang para hindi siya maging maalat. Kasi magbibigay ito ng extra flavor dito sa sauce natin. Kaya gumamit ako ng patis. So yan, kumpleto na yung ingredients natin. Ngayon, haluin lang natin to ng haluin. So low heat pa rin tayo. Para hindi siya masunog. Mga 3 to 5 minutes, mabilis lang tong maluto. Pakuluan lang natin siya ng pakuluan. Dahil ang gusto nating ma-reach dito, yung medyo creamy siya. Yung palalaputin natin yung sauce. Yan. Yan, pakuluin lang natin siya ng pakuluin. Halu-haluin nyo lang para hindi siya masunog. Yan, at pagkalipas ng ilang minuto, kung mapapansin niyo medyo nababago na yung texture, di ba? Parang medyo lumalapot na siya. Yan, kumukulo lang siya ng kumukulo hanggang sa medyo matuyo siya, hanggang sa medyo maging mas creamy siya. Mas creamy yung kalabasan, mas masarap. Yan, haluin nyo lang ng haluin. At mga 1 minuto pa, luto na to. So ngayon, pwede nyo nang ilagay yung prinito nating manok with butter. Ayan, ang pwede nyong gawin, pwede nyong ihalo na yung manok or pwedeng ilagay nyo sa isang plate para ilalagay nyo na lang yung toppings, yung sauce. So yan, ready na tong ating creamy garlic mushroom chicken. Pwede nyo nang i-ready at i-serve. At ito na nga ang ating garlic mushroom chicken. So sana po nagustuhan ninyo. At kung nagustuhan ninyo, please don't forget na mag-subscribe dito sa aking YouTube channel. And like and share nyo na rin po. And hit the notification bell para sa susunod nating upload maging updated po kayo. So sana nagustuhan nyo po at marami kayong natutunan. Thank you so much po. I-follow nyo na rin po ako sa aking mga social media accounts. At ito po ang listahan ng ating mga ingredients. Again, maraming salamat po sa panonood. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod na video. Bye-bye!